Good day, guys! So, it's Tuesday, October 25, so 1 PM na, and this is the continuation of our part 2. That's why yung damit ko ay hindi niyang pa rin yung sa last vlog ko doon or sa last clip ng part 2. And we are on to the last part of our room makeover series, and right now is, in-unbox ko lang tong package natin from Lazada. So, binili ko to, ito yung clothing rack natin. So, finally, magkakaroon tayo ng clothing rack. As an addition lang para sa ating room. And medyo nahihirapan ako buksan siya, no? So, ito siya. Ganito lang pala siya kahaba. Ooh. So, ito yung mga wood niya. Tapos, ito. Meron pa siyang gulong. Ito yung hinanap ko sa clothing rack, yung may gulong. Parang, may iba-iba ko siya ng pwesto. Especially, mag-film-film kasi ako dito sa kwarto. So, mabilis siyang matanggal-tanggal ganon and ma-set up. So, yeah, I have all the materials and let's assemble it. Ayan, from DIY. Ito sa Mr. DIY, 205 lang siya and then 5 pieces na. So, wooden din yung kinuha ko. So, there! Ayan, bagay naman yung hanger kasi itong hanger, guys, light wood siya pero it's okay. Okay pa rin naman. Ayan, mas bagay siya dito. Ayan, dito na lang muna yung rack and then let's go to the next agenda. Now, let's install the lights and I have all the materials needed. Ayan, nandito na sila ngayon sa harap ko. And this is the first one, of course, yung lights natin. Ito, nabili ko lang siya sa Shopee. So, this is the surface-mounted LED downlight. Ayan, LED lang para hindi siya mainit. Tsaka mas okay sa kuryente. And then, I got 10 watts. Ayan, ganito siya kalaki. So, guys, napili ko na lang mag-surface light. Yung surface light kasi parang nakaumbok lang siya. So, hindi mo na kailangan magbutas. So, dahil kami lang kasi gumagawa dito, ang hirap magbutas tapos maglagay-lagay pa ng wire-wire doon sa loob-loob or dito sa may pinakabubong. And then, next one is ito, remote control, guys. And you know, I'm so proud of this one kasi naisip ko siya. Una kasi dapat, isang saksakan na lang sila lahat. Like, kapag sasaksak ko, bubukas na lahat ng ilaw. Kaso lang kasi naisip ko, parang medyo consuming siya sa kuryente. And kasi minsan may mga angles na ako na kailangan ng ilaw. So, kailangan ko piliin talaga. And then, I came up with an idea. Bakit hindi ako mag-remote control? So, ayan. Nakahanap ako ng remote control na to sa Shopee, guys. And nakahanap din ako ng tutorial sa YouTube kung paano ikabit itong remote control sa apat na ilaw. So, ito kasi, ayan. At yung remote control na nabili ko sa Shopee and sakto, pang apat na ilaw siya. Which is, ayan, corner-corner kasi yung ilaw na gagawin natin. So, tamang-tama to talaga. Then of course, ayan the cords. Actually, nakat ko na to based sa mga sukat dito kahapon din. So ayan, pre-cutted na siya. And then also this one, itong socket para dito sa remote control natin. So ayan. And then this one, guys, ito yung pantakip or yung pantago ng wire sa gilid. Like, ididikit mo lang dun tapos nandito sa likod yung mga pinaka-wire niya. Hindi ko alam kung ano tawag dito. Sa hardware ko lang to nabili. Tapos yung pagkaka-explain ko lang dito, yung mahabang pantago ng wire. Ayun yung sinabi ko sa pinaka-hardware. And ayan, ito yung binigay nila sa akin, which is accurate naman sa hinahanap ko. Kasi yung mga cords natin, sa labas lang natin papalibutan eh. So ayun, medyo makalat siya tignan kapag walang ganito. That's why I bought this one. And of course, itong ating cutter. So, ayun lang yung mga materials na kailangan and let's start doing it. By the way, before this disclaimer, hindi ako technician. Wala ako masyadong alam. Pero kasi parang basic lang to. That's why kami na lang gumawa and nakakasunod naman kami sa YouTube, which is, ayun, nalagay ko na lang din yung link sa description box kung ano yung tutorial na sinundan namin para dito sa DIY corner lights natin. But anyways, ayun, yung step 1 natin is, of course, i-measure natin yung pinaka paglalagyan ng lights. Wait, I'll show you. So, ayun, guys, as you can see, na-measure na namin kagabi, nadikit ko na yung mga pinaka nilalagyan ng lights, which is kasama din naman dito sa package, ayan. So, dahil na-pre-cut na namin tong cords, ayan, based sa mga measurements nila, yung mga ganyang measurements, is, i-coconnect na namin yung cords dito, ayan. Na namin
namin yung mga cords niya. And by the way, dito pala sa ilalim is itong electric tape. Tapos dahil black siya, nalagyan ko na lang siya ng wallpaper na color white. Ayan, para hindi alata yung pagkaitim niya. Ito, meron pa naman ako sobra. So, ayan, tinakpan ko siya nito para maging white na lang. And now, lalagyan naman natin siya doon. Kabit na imo niyan, yung nandiyan, is kailangan pala natin ng ganito. Ayan, something like this na hindi ko alam kung ano tawag, pero ito yung lalagay natin para sa wire doon. Ayan, ikakabit natin siya dyan para stay in place lang yung wires. Okay guys, so ayan, tapos na namin malagay yung mga wires. Tapos, ito na din yung pinaka mahaba na nagtatago ng wire. And so, di ba malinis tignan kapag may ganito. And yung mga wires natin, medyo hindi lang pantay yung pagkakagupit ko. Pero, keri naman na, ayan, nilalagay ko na dito yung sa remote control dito yung sa Shopee. So this is the remote and in on natin in 3, 2, 1. Yay! Gumana na lahat! Guys, gumana siya lahat. I cannot believe it. And ang ganda ng ilaw. Like, ito talaga yung gusto kong ilaw na ina-achieve talaga. And I'm so happy gumana siya. Anong oras na? So I'm inserting this clip because my dumb self deleted the rest of the clips during that moment. So ayan, here's an updated one na lang. Gede guys, so finally, ayan, nalagay na yung shelves and I think ito na yung parang last major na ayos natin dito kasi after this is mga design-design na lang, ayan, maglalapag na lang tayo ng mga gamit-gamit sa shelves, sa table, ganyan. And guys, look how it turned out. So this is what it looks like, ayan, and by the way, nalagay ko na pala yung bed dito, ayan, no, na-set up ko na siya finally. Dapat una, isang shelf lang, pero feeling ko parang nakulangan ako, so ginawa kong dalawa dyan. So ito yung dati naming shelf, guys. Yung sa dati kong room na setup, ayan, ito din sila. And then, nung una, may nakita kasi ako sa Shopee, guys. Floating shelf siya, tapos ang mura lang, kaso lang kasi, medyo out of the budget na ako, and pwede naman ako mag-recycle dito. So, ayan, ito na lang talaga yung nilagay ko. Although, mas okay yung floating shelves, pero kasi okay din naman to, no? Wala naman akong problem if ito na lang ilalagay. But if ever, guys, wala pa kayong mga ganitong recycled na shelves, pwede kayo bumili sa Shopee, may mga ganun mga floating shelves, tapos mura lang, 200 or 300 plus. So, this is the next day after natin malagay yung pinaka-shelf. So, hindi ko na kasi natuloy yung vlog kahapon dahil medyo nahihilo na ako noon. So, inend ko na kagad siya kasi gusto kong mag-rest. Pero anyway, ayan, let's continue this today. So, ang agenda lang natin for this day is, ayan, maglalagay na lang tayo ng mga design dyan sa shelf. Ide-design natin siya as well as the table. And then, itong pinaka-top ng ating drawer. And then, after, if may oras pa tayo, ayan, isa-start ko nang mag-sticker dito sa pinaka-cabinet natin para full white na lang siya kasi medyo madumi na siya tignan. And also, I just came up with another plan, which is, ayan, balak ko takpan itong pinakataas kasi tignan yung itsura, parang medyo hindi siya okay tignan. So, balak ko maglagay ng kurtina dyan. So, tatakpan ko lang yung pinakagamit dyan sa taas para medyo clean siya tignan, lalo na kapag nag-vlog tayong ganyan, o, diba? Parang it's unpleasant, diba? And then, here sa dulo ng cabinet, guys, ayan. Kasi ganito yung pinaka-itsura niya. So, may sabitan siya, tapos isang shelf lang. So, balak ko dagdagan, ayan. Dagdagan ng ganyan na lang. So, puro shelf na lang ang mangyayari dito. Wala na siyang sabitan. So, dito ko lalagay yung mga bags ko, ganyan. So, magpuputo lang naman ako ng kahoy, tapos lalagay ko lang dyan. And after that, yeah, basically, parang ayun na lang yung halos. Kailangan natin ayusin dito sa room. And after that, I think we're all done. And I'm so excited kasi mag-isang buwan na din na hinaayos ko tong room na to. So, para masettle na siya, ganyan. And para mas maging okay na yung room ko. So, yeah, let's start the day para matapos na to. Thank you.
display sa dati kong setup na room. So, tinago ko kasi lahat yun para alam mo na recycle na baka mamaya magamit ko pa, which is ayun, magagamit natin for today. So, titingin lang tayo dito ng mga pwede natin ilagay sa bago nating setup para hindi na din tayo bumili ng iba pa, no? Kasi medyo ano na yun, medyo tight na yung budget ko. Medyo madami na akong nagastos. So, ayan, dito na lang ako hahanap. So, ito, may mga flowers pa yung mga dati ko talagang ginamit noon. So, naalala ko pa to, yung love ko. Ayan na, nailaw. Ta-da! Bote canvas poster sa Shopee. Ayan, bumili akong tatlo kasi bala ko maglagay dito, tapos doon na side. Ayan, ang cute nitong mga to. So guys, I realized, wala pala tayong double-sided tape, which is ayun kasi dapat yung pandikit dito. So, pansamantala muna tong masking tape. And then, papalitan ko na lang ulit ng double-sided tape kapag nakabili na ako mamaya. Okay guys, so let's open packages. Ayan, kasi nag-ipon-ipon na sila dito. Dumating na lahat yung order ko ng 30 sale. Because I just got home from our LG trip and hindi ko alam kung napanood niyo na siya or after ng vlog na to. But definitely, you need to watch it guys kasi it's such a wonderful experience. But anyway, sa inya, dahil 4 days kami doon, ayan. Ang dami ng mga packages dito, so let's start opening it. So I'm gonna start with this one and I think this is my clock. Ayan, ito na yung clock ko guys. Bumili akong bagong clock kasi gusto ko yung parang battery na lang siya. Ayoko yung nakasaksak para hindi masyadong makalat tignan sa may shelves area ko. Especially sa shelves ko to ilalagay. So yun lang siya, very simple. Although wala pa akong battery with me, no? Kasi kailangan ng AAA. Wala akong AAA dito. So ayan, para lang siyang mirror effect. And by the way, pwede din siyang USB and then pwede din siya battery lang. So, there, set up ko to later. And then, next one is this. Wait, wala ako ditong gunting. Gotcha, we have scissors na. Ang hirap kasi buksan ng mga packaging, which is a good thing naman, no? Extension cord para dun sa pinaka-CCTV namin sa labas. And then, ito, microphone stand. And then, itong pinaka-adapter USB para doon sa aking telescopic lights. I need this kasi yung ganito. And then, ang ating next package. So, ayan, curtain. So, wala kasing kapalitan tong pinaka-curtain ko. Eh, gusto ko ganyan lang na color or parang white lang na color para maliwanag dito sa loob. Ay, taro yung 3D pa. Grabe, ang mura ng kurtina dito sa nabilhan ko ah. Compared to the others, mas mura talaga sila. 2 pieces lang kasi dalawa lang naman talaga yung nilalagay ko doon. Tata yung lagayan sa gilid para alam mo yun, shala yung dating ng curtains. Thank you so much sa shop na to dahil may 3D. Ayan. And then, this is the last package, guys. Ito, laptop case ang to. Pero dun ko na siya i-open kasi, ayun, sakto, magsiset up ako ng table ko or pinaka-laptop area ko, ganun. So, let's go there. Mm-hmm.
again, guys. And ayan, dumating na yung mga organizers ko ayan, para sa drawers kasi until now, hindi ko pa rin naayos yung mga drawers ko. Like, kalat-kalat pa yung mga nasa loob niya. So, ayan, bumili na talaga ako ng organizer. So, one from Lazada, eto, and then one from Shopee. So, ito sa Lazada, bumili lang ako ng set, guys. So, ayan, ang dami ng laman ng set na to. Meron siyang iba't ibang sizes. And this one, I plan to put this dito sa pinaka-drawers ko ng mga wirings, ganyan. Tapos yung iba, kailan ko ka Chloe. I just got the dark gray para hindi siya ganun kadumihin. Kasi nagkaroon ako ng white nito, ang bilis niyang madumihan. And then, this one, itong mga acrylics. Matagal ko pinag-isipan kung bibili ako nito kasi medyo pricey siya. Pero nakakita kasi ako sa Shopee, guys, ng shop. Mas mura talaga sila magbenta ng mga acrylics. Ayan! So, this one dito na mismo sa drawer ko. So, makapal yung quality niya. Ayan, medyo plasticky siya. Hindi siya ganun ka-acrylic. Pero that's okay kasi, eh, maganda yung quality niya, I swear. Tapos, mas mura lang talaga sa shop na to. Buti nakita ko yun. I got two of these and then itong tatlong. Apat! Then I bought four. Kasi alam ko, binili ko dito tatlo lang. Oo nga, apat pala na binili ko. Anyways, ayan, I got four of them. Ito naman. Ayan, apat na piraso na ganito. And ang ganda din ang quality. So, ilagay ko na lang yung mga link nila. And yeah, I'll just set this aside kasi hindi to yung priority kong gawin for today. So, guys, yung pinaka-priority ko talagang need gawin for today is tapusin tong cabinet side ko. Ayan, so maglalagay na tayong cortina. And then, by the way, ayan, nabuo ko na yung sticker. Ayan, nalagyan ko na lahat ng color white na sticker. And it looks so clean and new. And also, ito guys, naka-pre-cut na kami dito ng gagawing divider para dito sa last one. Wait lang, papakita ko sa inyo. So, gulo-gulo kasi yung bag ko, diba guys? Tapos, ayan, hindi ko pa talaga siya naaayos. And gigil na akong ayusin. Grabe, sobrang na-earthquake itong aking damitan, no? Ayan, ang gulo-gulo niya, lalo na dito. Tara! Diba? Ang gulo-gulo nila. So, first and foremost, ay, lagyan ko ng sticker itong mga kahoy na gagawin natin parang shelves doon sa pinaka-cabinet. And by the way, hindi na pala ako bumili ng kahoy kasi dito si Mama madami tinatago mga ganitong kahoy, you know? So, ayun ko muna lang ako ng dalawa doon sa kanila tapos kinat niya. And yeah, ito na, meron na kagad tayo, diba? Nakatipid. So, ayan, dalawa sila and then ito yung ipapang sticker ko, yung light gray. Kasi ito sayang, hindi naman siya ginagamit. So, ito na lang din gamitin ko para hindi na ako bumili ng bag. So, ayan. And papatungan ko lang itong pinaka-kahoy. So, tingnan niyo naman, guys. Ayan. Paano tayo makakagawa? Kung nandito itong aso na to, no? No, Chloe, no? You want here? Ah, you help mommy? You help mommy, Chloe. O, dyan na lang siya. So, we now have the materials para dito sa cortina, dito sa taas. So, ayan, yung pinaka, ang tawag dito, yung stainless na sabitan. Tapos, of course, itong cortina and itong dalawang hook. So, itong hook lalagay lang sa magkabila. Now, let's go here naman sa pinakadulong cabinet. So, lalagyan natin ng mga shelves. So, it's gonna be like this. Ay, nakaganyan siya. Tapos, lalagyan lang namin ng tornilyo para nakapatong lang yung pinakakahoy. Pinaka-shelves dito sa dulong cabinet to, 'di ba? Parang mas na-maximize yung space niya. Ayan, mas madami pa tayong malalagay. So for now, linisin ko na lang 'yan. Tapos ito, ayusin ko yung mga 'yan. Dami nating ayusin, guys. As well as itong mga dami. Guys, so finally, no, inabot na akong kinabukasan kakaayos dito sa closet ko. Pero, it's done na. Ayan, maliwalas na ulit siya tignan. Kasi grabe, halos magti-3 weeks na ata itong gulo-gulo talaga. So, there, ayan siya. And then, yun sa last din. And also, just right on time, ayan, this big package came. And let's open it. So, I think this would be the last package for this video. And guess what? So, this is another vacuum cleaner and electric fan. That's why I'm so excited. Kasi hindi ko alam. Sobrang na-excite na ako sa mga ganitong package. Just na yung panglinis, ganyan. Ewan ko baka tita na ako, sis. Sure, anyway, ayan, let's open it. I have my cutter dito na.
By the way, I got this too pala from Derma, one of my trusted brands when it comes to appliances. Like, ayan, mga vacuum. Yung vacuum ko dito na galing sa kanila din, isa ang tagal na, it works perfectly pa rin. That's why ito talagang gusto kong brand. And additionally, ayan, I got one of their electric fans. So, dito muna tayo sa vacuum cleaner. Guys, pero mamaya na natin siya assemble, isa-isa lang. So, let's assemble the vacuum first, and ito na siya. Tara! And by the way, yung kinuha ko palang version is, ayan, wired naman. Eh, meron kasi akong minsan mga scenario na kailangan ko maglinis, pero nakalimutan ko palang i-charge yung mga gano'n, kaya hindi ko kagad magamit. That's why ito naman yung kinuha ko sa room, ayan, yung disaksak na lang. So, wait lang, I got the manual na, and bubuuin ko lang siya. Guys, na-assemble ko na. And in fairness, kasi mas pinaganda yung quality niya. Like, ayan, ang ganda ng pagka-plastic. I swear, ang kapal ng plastic niya. Plus, makikita mo talaga maganda yung quality. And by the way, guys, this is their DX888 na version. And also, this is one of their Derma Cyclones. Ayan, one of the best vacuums they had so far. So, sa vacuum kasi nito, guys, mas precise yung makukuha mong dirt. Like, ayan, meron kasi siyang ditong parang special something na parang rubber kung saan mas makukuha niya talaga yung dirt unlike sa other vacuum. And you can also use this in many ways. Actually, ito, meron pa siyang mga accessories dito. So, ayan, meron siyang ganito for desktops. Tapos, ito, pang sa sofa, yung mga sinit-sinit or kahit sa mga drawers, ganyan. And you can also use this sa carpet, sa curtains, ganyan, and sa bed mo. And actually, pwede din siyang handheld kasi, ayan, pwede mo itong tanggalin yung mahaba tapos ito yung ilalagay mo lang dito. It's very functional. Like, ang dami mo talagang makiklean just using this one. And for that, guys, actually, very affordable na siya for its price. Mga 2K plus lang to. And ayun na kagad yung makuha mo. Very good quality. And meron din pala siya ditong extra parang for stand. Ayan. Pwede mo siya idikit kahit saan kung saan mo ito ilalagay. So, para lang siya nakastand na ganyan. So yeah, definitely I'm gonna use this later. Pero ayun, iseta muna natin yung electric fan. So you know what guys, I've been finding an electric fan na aesthetically pleasing yung talaga magmamatch dito sa room ko. But at the same time, affordable and malakas yung hangin. So sakto naganap ako sa Derma and ayun, nakita ko may electric fan pala sila. So yun, nakita ko yung electric fan ng Derma which is match talaga dito sa pinaka room ko. Hindi na ako tumingin sa ibang brand kasi talagang tested ko na yung kalidad ng Derma, that's why. Tara! We got this na. Wait lang, saset up ko lang siya. Ito yung mga included sa box, guys. Ayan, of course, ito yung LC nga, tapos yung pinaka-cover. And then, itong stand, tapos, and itong pinaka-motor niya. So, we have the manual, and here we go again. So this one, lalagay na to sa baba and let's say goodbye to this. So let's put this to the test. Uy, malakas niya siya. So, yung hangin niya, guys, not bad. Ito, number one pa lang to. And medyo okay na siya. Actually, feeling ko number one lang yung gagamitin ko. Itong three, malakas talaga siya. Para siyang hangin sa labas. Ganun yung pinaka-effect niya. And then, of course, meron din iniikot. So, there! So, yun, di ba, bagay na siya sa room. And I'm so happy. Unlike for this one, ito yung dati ko. Dark blue kasi yan. So, it's not that pleasing kapag nandito lang siya sa kwarto. So, ayan, I have a new fan. And now for the most challenging part is cleaning after unboxing. Look at this mess. So let's start cleaning para makaligo na din ako. Guys,
I'm shook sa lakas nitong vacuum na to. When it says high power, since hindi siya nagbibiro high power talaga. Like, ang lakas talaga ng suction niya. Like, higop na higop. Ganon, sis. Medyo pa heavy duty na ata tong vacuum na to, guys. This is definitely worth it. Grabe, talagang tanggal yung mga dumi sa floor and then sa pinaka-curtain, tapos dito sa pinaka-bed. So, I'll be putting na lang the link of this one sa description box. And guys, if naghahanap ka ng talagang vacuum, sis, eto na yon. Tingnan nyo, I'll turn it on.